Ah, magandang araw mga kasabong. Ito naman muli ang iyong lingkod si Christopher Alasibar para sa ating YouTube channel Laban sa Bungero. Inanyayahan ko po kayo na mag-like, share, and subscribe sa ating channel para mabigyan ko kayo ng mga ideas, tips, at karunungan tungkol po sa sabong. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, mga dapat alamin bilang isang sabungero. So mga kasabong, bilang isang sabungero, dapat nating alamin kung ano talaga ang pagsasabong. Okay. So ang pagsasabong po ay uh, isang form of gambling na pwede tayong matalo or manalo. Pero pagka ikaw po ay may knowledge nito, so nasa bracket ka po ng panalo. Pero pag wala kang idea tungkol po sa pagsasabong, of course, nasa bracket ka ng pagkatalo. Okay. Paalala lang po mga kasabong. Pagka kayo po ay uh, nagsusugal po sa sabong, nasanay huwag kayong magsugal na ang pira na dala ninyo ay may kompromiso or kailangan magsugal kayo. Sobra po. Sobra na pera para po na hindi maapektuhan yung mga pamilya ninyo. Ganyan po. So, before tayo mag-start sa pagsasabong, dapat alamin natin kung sangayon ba ang pamilya natin. Dahil kung uh, hindi sangayon po, ay uh, baka mag-away lang po kayo ng inyong uh, asawa. Ganyan. So, kailangan sangayon siya. So, sa pangalawa naman, kailangan bilang isang sabungiro na managbibreed ka, kailangan itanong mo rin kung may uras ka. May uras ka sa pagbibreed o sa manok mo. Dahil po, ang pagmamanok po, mga kasabong, ay kailangan totok na tutok ka. Ayan. So, sa pangatlo po, kailangan may love ka or passion ka sa pag uh, sa pagmamanok. Dahil kung wala kang love, baka sa umpisa pa lang gusto mo sunod na araw wala na dahil wala kang love, wala kang passion. So kailangan din na itanong mo rin sa sarili mo bilang isang sabungero na marunong ka ba sa pagbibrid or sa pagsasabong or may idea ka ba? So kung wala ka niyan, pwede ka namang kumuha ng mga handler na may mga idea pero at least ikaw dapat may idea ka tungkol po sa pagsasabong. Yan, ang, yan po ang pinaka maganda. So dapat may lugar ka na malagyan sa mga manok mo dahil po ang ating mga manok ay Ah, uh, label po 'yan ng mga ibon. No? So, kailangan nila ng lugar talaga. Ayan. So, kailangan din na alamin natin bilang isang sabungero kung may finances ba tayo. Ayan. So, pagka-ikaw po ay uh, nagbe-breed or uh, nagmamanukan, eh napakamahal po ng mga pagkain, mga medicines. Ayan mga vaccination kasi po may mga management activities po tayo niyan sa ating mga manok. So kailangan may finances tayo. Hindi naman po pwede na kain ngayon, bukas wala. E baliwala din yon Ganun po. So kailangan din po may resources tayo. So resources, makahanap tayo ng mga magagandang bloodlines, walang problema dahil binibinta na nila yan. So, resources, pagkain -pag ng mga manok, ganyan. Ganyan po, mga kasabong. Dapat alamin natin bilang isang sabungiro ang mga ganyang mga uh, kataga, no? So, kailangan alam din natin kung paano mag -breeding. Ayan, mag-breeding ng manok. Selection of brood hens and brood stock. So, kailangan sa breeding good bloodlines na naayon po sa gusto natin na fighting style. Ayan. So, may mga medication and treatment po yan para sa siblings nila ay healthy. Ayan. So, pagka tapos yung breeding, punta naman tayo sa brooding. So, mga sisiw. Paano palakihin ang sisiw? Kailangan may alam tayo nyan sa so, vaccination programs. Ayan. Kailangan din nating alamin ang ranging. Yung mga uh, nagre-range ng mga manok. May mga medication and treatment din dyan. May mga sakit, kunin natin, ititreat natin. May mga magbibidikit tayo ng mga manok natin. So, kailangan din natin na malaman ang maintenance po sa cording yan kasi may mga activities din tayong ginagawa niyan monthly or weekly so kailangan din bilang isang sabungero marunong din tayo sa preconditioning sa conditioning sa pointing proper handling yan rearing vaccination programs lahat-lahat po na na talagang pang pangmanok. Kailangan alamin natin. So, mga kasabong. Ito po ang mga dapat alamin bilang isang sabongero. Importante po para at least nasa bracket po tayo ng panalo or winners. O di man tayo manalo, Kuntinder tayo na hindi tayo mapapahiya sa ating mga alaga. Ayan. Kasi po, uh, nandito na tayo sa World of Cup Fightings eh. Kaya ating alamin lahat, lahat ng mga sikreto dyan sa mga sinasabi ko para hindi po tayo kawawa. Hindi po tayo mabuli sa sabungan. Ayan ito kasi 'yung pagsasabong mga kasabong no uh, ano lang to nagiging kultura na natin itong mga Pilipino no namana natin sa ating mga ninuno na nagiging pastime na o kasiyahan na so ngayon talagang nagiging sports na so ayan so ayan mga kasabong maraming salamat sa inyong uh, panunood. Sana ay mag-like, share and subscribe kayo para mabigyan ko naman kayo ng mga tips and idea. Dahil dito sa channel natin, lamang ang may idea at diskarte. Maraming salamat po.